Yes guys, habang inintay pa yung ibang kasama namin, dito muna kami dito sa Corba. Yan. Yung way ng Pisyo, yan, diyan kami dadaan papuntang Daang Kalikasan. Ay mga kasama ko guys. Yan. Ayun po yung pinakagwapo na kasama namin ngayon. Talaga naman, nakakwento naman ako. Ayun po, kasama namin yan. Kaya siya at maya konti at lalakad na rin kami. Dahil kompleto na kami guys, alis na kami. Okay po. Ay ko share. Thank you. Yes guys, magandang umaga ulit sa inyong lahat. Nag-imbita ang aking kapatid at ang Idutuda drivers dito sa Infanta, Pangasinan para puntahan ang Daang Kalikasan dito sa may Santa Cruz, Zambales. Kaya guys, samahan nyo kami at ipapakita namin sa inyo ang update ng Daang Kalikasan 2021 Zambales area. Salamat sa mga Idutuda drivers na kasama namin ngayon. Shout out po sa inyong lahat. Kay Uncle Royal Movie, kay Uncle Eddie Movie at ang kanyang anak, kay Paring Dada, kay Anton ba? Anton. Kay Kuya Miloy, at sa aking kapatid na siyang promotor sa ride na to. Kaya guys, Samahan nyo kami at panoorin nyo hanggang dulo. Yan po yung isang daan, yung isa yung kaliwa, papuntang Pisyo. Kanan naman, tuloy lang na alisan. Dito kami dadaan sa papuntang Nakabisa. Sabi ko, pero dito na ako sa plaza para makita rin yung plaza ng Nakabisa. nandito na kami sa may putol guys at may kapilya ng Iglesia ni Cristo dito. Dito kami dumaan dahil mas malapit dito yung boundary ng Pangasinan tsaka ng Zambales. Yan, bali, gis-gis ang lalabasan na po namin mga rides. Then after ng gis-gis, Ginabon, tapos malapit-lapit na doon yung Daang Kalikasan. Kaya konting sandali na lang mga kasama at mararating na natin yung Daang Kalikasan. Tubig na masok na namin dito. Ganda rin ito namin dito. Yung batis, ngayon dito. Nandito kami dati ng Alangoy. Huwag ko na. Nandito kami ngayon. Ano po yung mga kasama ko, paparating na rin sila. Ayan. So, isa, dalawa, okay guys, didiretso lang kami. Tuloy na po kami mga kasama. Yes guys, bali ito po yung pinakabukanan ng Daang Kalikasan
makikita po natin sa magkabilang gilid ng mga concrete barrier na siyang sumusuporta sa mga nagra-rides para hindi mahulog o pumunta sa gilid ng bundok kung sakaling magkaroon ng insidente o kaya aksidente. Ito guys, napakaganda ng pagkakagawa ng kalsada. Ang daan pong ito ang siyang nag-uugnay sa dalawang bayan, Zambales at saka Pangasinan. Kung sakaling matapos po ang project na to, magkakaroon po tayo ng mas madaling biyahe papuntang Pangasinan. Pag galing ka dito sa Zambales, aabutin ka na lang ng mga 1 oras, dahil kung iikot ka pa mismo sa Alaminos guys, mga 2 oras mahigit ang biyahe. Kaya kung sakaling matatapos ngayong 2022 itong daan na to, ay malaking ginhawa sa mga karamihang tulad kong nagra-rides. Sa mga motorista at mga bumabiyahe ng Pangasinan, Zambales, mapapabilis na po ang ating pagbiyahe pag maging maayos na at matapos na itong daang kalikasan. Doon tayo sa tuktok! Doon tayo sa tuktok! Doon ba sa taas? Yan o, may nagdi-discharge pa? Saan ba natin yan? Eh, tara, doon tayo sa taas. Muna kayo Muna kayo tatlo pa, makakalaan video. Ayun! Guys, ito po yung isa sa pinakamagandang view dito sa Daang Kalikasan. And dito matatanaw mo lahat yung paparating na mga bisita kung sakali may pupunta rito. And guys, doon yung bayan. Yan. Yan po. At dito sa part na to, paakyat pa yan diretso doon sa dulo. Ito yung mga kasama ko. Ang baba. Akyat pa kami sa taas guys.
nga to, Pai. Doon, taas pa. Ulit to yung tricycle kan? Kajay nga to pa. Ah, hindi nga to. Ay, mga nauna na rin pumunta. Yeah. Dito na kami guys sa medyo mataas din na part ng daan. Magpipicture taking lang daw kami at maya maya konti tutuloy na kami doon sa bandang taas pa. May mga nauna na sa aming dumating dito na taga ibang lugar. May kasama din po kami isang babae na asawa ni Paridada. Yan po. Sa banda roon, sa part na yan guys, pataas pa yan. Hopefully sa banda roon may mga ano pa siguro. I-check natin kung may mga na semento na o kaya mga sementadong daan na. Ayan po, ito yung isang gwapong kasama namin. Ayan. Ito yung sa mga anghel ko eh. Anya ito yung may ibang mga rod na nakadaan ng katoy kaligasan. Papalayan kam under construction pa ka talaga. Kam napintas na talaga. Mayatan. Guys, at aakyatin namin yung pinakadulo pa, pinakatuktok kung okay pa doon. Magkaya pa ng tricycle, motor. Ayan, nauna na yung mga ibang kasama namin at okay, larga. Ayan mo na kayo na bakit kami nga tapukin. Nakakaba rin yung simentado part na yun na kasama. Yun! Ganda! Isimento na! Maganda na pala rito! Not excited! Maganda na pala dito eh! Tara, punta natin yung dulo. Nandito na rin lang tayo eh. Punta na natin. Maganda na yung daan. May nasa dito. Isa na po dito ang simentado na to. Ayan.
Sige, tara. Hindi nang dumiretso ng mga tarap. Okay guys, dito sa part na to, simentado pa rin hanggang doon. Hindi namin alam kung anong lugar na kaya ito. Boss, may idea ka ba kung anong lugar na to, boss? Hindi ko alam. Sakop na kaya to ng Pangasinan? Malaman, nasa kalagitnaan na kami guys. Ayan, may mga bundok na gaganda ang view, yun. Ayan, sa way na yun, kung natatanaw namin at puro simentado na rin yung daan. Hindi ko lang alam kung anong desisyon mamaya ng mga kasama, kung pupuntahan pa namin yung part na yun o babalik na kami. At least yung update po natin dito ay okay naman. Maganda na yung ibang daan. Kunti na lang yung part ng rough road. Iwan ko lang ba sa Bandarian, sa Bandaron siguro pa yung mga tarem. At sa nakikita ko guys, magiging magandang resulta ng proyektong ito kasi ginagawa pa lang ay napakaganda na yung daan, swabing-swabe sa mga nagmumotor. Salamat sa nakaisip ng proyektong ito at sa dalawang mayor ng Pangasinan at Zambales. Mabuhay po kayo. More power and God bless po sa inyo. Guys, pabalik na kami at malayo na daw pag didiretso pa yung mga ibang tropa, may mga lakad. Kaya pabalik na kami guys. Maganda. Aray, nakisod ka. So guys, balik na kami. Thank you. At okay yung biyahe namin. Sana makarating kami sa bahay na safe lahat. Okay guys, abangan nyo yung part 2 nitong video ko dahil pupuntahan ko yung hindi namin inabot at puntahan ko yung pinakadulo kung hanggang saan pwede na talaga ang motor. Kung kinakailangang umikot ako ng Pangasinan, kung may daan na papunta ron ay didiretso ako guys para ma-update ko talaga yung kabuuan ng Daang Kalikasan 2021. Nabuhay po tayong lahat.